neng. Pero po magdagat karon mamuka na pud may. Ayun. Bye lang man ninyo dito kung saan man bukabuhaton ang uban dire kung mga kauban magbong sila pambot latong buroyon tong mga bago na mong itokod nga bunsod para kabga na unya dapit na mo itokod karon magbuka na pud may nantawa lang man ninyo sa itong bukad may kaya ron makita nyo kung saan mga kuha dito daghan ba o kamay ba ang Ginoo ray bahala na mo gano'n may daghang panalangin o tara na. Ano lang po di pagdiri. Rasa dia apa? Ano kung laway dre? Grasa lagi dia bumper. Oy, PC og sibot ha. Ano di mo nga na bumper. Pag si motor PC. Sana? Apa? Ano na?